Ayan po ang ating birthday girl. Parang puyat na puyat. I-zoom ko. Ayan. Hi guys! Again, this is Rose from Tera's House and welcome back to our channel. Ngayon, gagawa naman tayo ng dumpling. So, ngayon kasi birthday ni Roma, ng aming princess cat, no? So, naisip ko, gawa ako ng dumpling or gyoza para yun ang dinner namin ngayon ni Crush, no? And gagawa rin ako ng cake ni Rom. So, every year gumagawa ako nun. At yun lang yung hinahanda ko para kay Roma kasi hindi naman siya nakakakain ng mga pagkain na para sa tao, no? Para sa atin. So yun lang guys, samahan nyo ako uli sa paggawa ng aming dumpling and tayo ay magmukbang uli. Bye! Okay guys, start na tayo mag-mix. Gagamit ako ng food processor para mas mabilis. First ay
Ngayon naman guys, gagawa naman ako ng para birthday treat or birthday cake or birthday food. Kahit ano doon ang itawag pwede para kay Roma. So, every year ginagawa ko to, no? Ito yung gagamitin natin na plate. Okay? Ayan. So, ano sa tingin nyo guys? Pwede na ba? Itong isang flower, medyo na tutunaw. Kasi masyadong marami. Yan. So, ngayon naman guys, ito ay cornstarch or katakuriko sa Nihongo, no? So, magbabalot na ako. Yan. Lalagyan ko yan ng tubig. And then, itong paglagyan ko ay lalagyan ko rin para hindi siya kumapit. Okay. Ayan, so ngayon guys, magbabalot na ako. So, 80 to. 2 pack na ganito yung binili ko, yung malalaki, no? Ito talaga yung, pastry ng gyoza or ng dumpling. Nabibili na to dito. So, medyo malaki to, yung size niya. So, ganito yung itsura niya, no? Then, ito yung ating tubig na may cornstarch or katakuriko. Para dumikit talaga siya pag sinara natin. Ito siya. Ganyan siya, guys. So, guys, ito na. Nandyan na kasi si Crush. Nasa parking na, no? Medyo na, na melt. Ano ba yan? Natunaw. Hayaan na natin yan. Yung iba, okay naman. Ito ang kanyang birthday treat. Ayan. Ang tagal ni Papa. Nagalaw ko to kasi nung hinawakan ko yung yung plate niya. Ayan. Roma, oh. Rom. Asus. Mite anak. Papa mite. Asus, nani kore? Ala, hayai. Ala, hayai. O tanjoubi omedetou. Mite. Mite. Ah! 誕生日ってわかるん Ne. 6 na kasi si Rom. Okay. Hai, Matte. Hai, dozo. Ayo. あれローマハッピーバースデーはローマ Happy birthday, Rom. Happy birthday. Ayan, gustong gusto niya, di ba?
はい。邪魔しないでだって。邪魔しないでパパだって。So ayan siya guys. Dito kami mag gyoza mukbang. すごいあったかいんじゃない？一緒でしょこれ。あ、そんなに強くしなくていいかもね。Okay, so ito 40 to siya. Yo. Yeah, uyu irimasu. Ito mainit na tubig to. Naku, takpan na. Eh? Okay. Ah, oo, tapos yun. Oo siya. Itadakimasu. Papa, suri mo ate, no? Tare. Kain, guys! Luto na ang ating gyoza. Choto misero ka na. Chika ko natin. Ayan siya, guys. Ayan. Oh. Mide. うん。Okay. だからほら、やけどする。マジ？でも切ってもいいんじゃない？切れてる。ふう。お醤油。Ito ay toyo, suka, sune. Tapos ako gusto ko yung chili oil. Dayo. Ito. Do. ちょっと冷まして。はい。いただきます。あ、なんかいいんじゃん。すごい見て。何をganda ng pagkaano niya. すごく熱い？うん。じゃあmasakit at siya. うん。 Mainit daw kasi sobra kaya mag-ano ko. やばい。 熱っ。 Papaano ko ba to? Papalamig ko dito sa may ano ko. So yan na siya guys. Nang sobrang init daw. Eh, dati iski de sho. Atsu-atsu. Maganda rin yung pagkaano niya. First time namin na gyoza or dumpling sa hot plate. Ne, hot plate de hajimete dai ne. Gyoza ne. こんな熱い餃子初めて。 Ayan siya guys. Ang ganda ng ano niya oh, pagkaluto niya. Yan. Yan, 'di ba? Maganda, 'di ba? うん。 So yan. Tapos ito ano nukatsuke na kyuri pipino. Ginawa ko rin yan siya, guys. So ayan, kain na tayo. Ayan siya, 'di ba? Oh. So 40 yan. Tingnan natin kung mauubos namin dalawa ni Crush. うん。ちょわちょちょわ。 Papa mo na ang kutabita. 三つ。 Mitsu. So ayun. Yung part na nawawala, kinain niya na yun. ああ、 Ang init daw sobra.
Ayan guys, ano na, ilan na to? O ito pang 32. So si Crush give up na daw, kaya ako na lang. Pero hindi ko na ito makakain guys, ito na lang kakain. Ne, kurewa, ano, malaki, amari. So may natirang 8, ibig sabihin, yan ang ulam ko bukas ng tanghali. Kure no kota mo no dakara tiyo koto wa ashita no atashi no ohiru no gohan mo gyoza desu te. Yes. So ang ulam ko rin bukas ng tanghali ay gyoza kasi hindi naman yan pwedeng baunin ni Crush. Busog na siya guys. So siguro guys, ito na rin namin tapusin yung vlog namin for today. Please like this video guys if you enjoyed it and don't forget to subscribe. I hope to see you again on my next one. Bye! Thank you for watching! また来週。 So guys, yan na lang ang natira sa pagkain ni Roma.